Yan eh bab, nginitso kami ngini kining shop bab. Pipisabihan mi bab kung naning masang tingagawang ngining aldongay ni kasi sobra kapali talaga bab. Pisabihan mi bab kung nukorin kayo mag-swimming o kung nukorin kami talaga mag-swimming. Kaya bigla hindi na kami kabalan. Nandam na kami siguro kung naning pisasabihan mi. Kahit niya nga man nun kami. Kaya ako na din ng boss ni bab, medyo magulo yung video mi. Kaya mag-voice over na ako muna eh. Agka na kami bab. Sabi na talang kami mo ano kaya kay miras na kaya ano kayang Boracay kano. Pamaglokwa na kami talagang kabalan, ta kami kan Boracay no. Siyempre kami maniwala na kay Mambap kaya talakad kami kanyan ni Bap. Yan tinalakad ni Nicolas. O kay talakad na kay muring kanini Bap. Siyempre tuki na kami kita nga manwa ng Boracay. Siyempre bisa kami mag-swimming Bap. Sabihan mi ping Bapit ang pa mag-swimming eh. Nini palundaga na kaya kanwa na Bap. Lundag kay mo kan mirs na kaya ano ka rin Bap. Mumu namin take Bap. Alaya pang ipiak kasi kay sabi-sabi linundag dapat ano Bap sabi-sabi eh. Nini Bap lundag na kami. Puta ni dana may mga panagkas na ako tutupin nga muna ng kabala na miris kay Boracay dana kay mo palang bulinaw ngini Bap ini kay bulinaw Falls Bap pinitang bulinaw Falls ng Bap ako Bap na pagmayabang ni Bap. Tsaka tin yung tagabantay kay ni Bap ni Bap Bap ang simyon ni tutok tayo kay Bap. Yan ni Bap ang simyon kaway ka Bap. Ito, kinuha niya man ni Bap ang simyon ni Bap 3,000 step ni Bap ng kalambat ni Bap. Pemutok ko na yung video ni Bap. Kasi nung kaya pamututan ni Bap, miras ko nga pulong maldo manal be. Malambat yung malambat ni Bap, may sakit kaya ng legs. Yan na kaya may bumita lakad Bap, ngayon maglakad kaya pa ni Bap. Yan na Bap, may bugnong may takboran kaya be ako Bap. Yan bagya-bagya na lang maglakad Bap, masak no siguro legs kanini. Kaya Bap kanyang pangaras may karoon bigla akong ikit bala mo at ating kakasal kita lele na ning Falls. Kakasalapin yata na ba picture ya pa lang yan maglakad tambap na yan tamang tanawin na ng Bulinaw Falls. Yan iba pa mamados siya anong gumamit yung balsa. Hindi kami nga pala uyag lang iba pa kanina pangaloko ng bapa kalapit ng babalsaya po ne. Yan iba kaya rita mo kayo ng Falls Bap nung ating 3,000 step na pababa pati mo rin 5,000 step na patas o ini Bapa. Katas na ni Bap 5,000 step ini Bap nung kaya pamututan ng video ngayon ni Bap miras kang pabula na manal be. Yan ni paro Jimmy ka 35 step pa susungan eh. Uninimpi katuktok na ng 5,000 step Bap na ngayon man tunta ng beach Bap para mag-place ngayon yan. Tuna kami kaning tabalo ko noor ni Bap eh kasi maliliw na aking biyay Bap kaya tuki na kayong Bap lang yun na yung view niya. Yan ni kabalen maglakad-lakad dya mantun yung place pero tabalo ng place yung pantunanaw o balo mo na. Pero mantun kaya talagang place yung Bap. Nini Bap may na kaming place winning kaming place Bap ne tahimik at ikami mo ingat chuking cottage solming cottage 35 lang cottage tungga-tungga lang king cottage Bap yan ni paro jika kawaya pa o tsaka kat mo naman yung daga Bap mamampasying alon siyempre makatulong yung nangyari pangaras may kining cottage Bap siyempre hindi man pemanak ng kabalanin kay aming pulutan niya tabalo ko namin luto ng pulutan Bap pero manggigilya Bap alam mo naman Bap kasi bigla na may luto yung pulutan Bap yan ay nasisig pala yung luto ng kabalayan yan napagmayabang niya talagang diyawa na sisig pero solid yapi naman ba alam mo naman Bap kalara na Bap kalara mong sungi may paras damalas kaya tingkaya pang tabalo namin penggawa ng kabalayan na yun pero solid naman yung pulutan ni Bap yan penusok niya lalo na Bap nung luto niya kasi siyempre luto no yun na ang panggawan mi siyempre mag-shot na kami Bap pulutan mi yan kamatis yun sob ni paro G nini Bap sobra mi nakapagal pauli na kami Bap na kung na video milyari winia said no rin kaya ako Bap niya yan ni Darren Jenny may kapakaliya battle kasi linong dagat 35 balong dagat ang Falls yung masa ya battle wini pa ikulas manina na ikulas bala na tune bamban wini tisoy bala na tune conception saka yung kaya mi Bap ini simula mi ako kami Bap hanggang pauli kami bitas ang may gising kamban yung Bap hanggang makulog pa tabalo unina niya Bap babayu